Wala nang pag-ibig na hihigit pa sa pag-ibig na sa atin ay ipinakita niya nang ibigay niya, isakripisyo niya para sa atin ang buhay niya. So ganon ang pagmamahal din ng Ama sa Kanya. Sapagkat ganon ang pagmamahal ni Jesus sa atin talaga. Hindi nga kaya pinakamalapit na po pwedeng gamiting pagkukumpara sa pagmamahal ng Diyos sa atin, sa pagmamahal ni Jesus sa atin, ay ang pagmamahal ng mga ulirang ina para sa atin. Minsan ay may nagsabi, God wanted to be everywhere and so He created mothers. Gusto ng Diyos na mapapunta siya kung saan-saan. Of course, upang tayo ay gabayan at alalayan. Kaya ang mga ina ay kanyang mga nilalang. And true enough, siyempre, hindi natin inismol ang pagmamahal ng mga ulirang ama. Ang pagmamahal ng isang ulirang anak, ng isang mabait na kapatid, ang kanilang malasakit. But I think even the fathers, kahit ang ating mga brothers and sisters, kahit ang mga anak, would attest, iba pa rin ang pagmamahal ng isang ina. Sabi nga, a mother's love is always whole, no matter how many times divided. Divided kasi kinakailangan niyang i-divide ang kanyang atensyon, ang kanyang pagmamahal sa kanyang mga anak, but still in such a way na mamahalin niya 100% pa rin ang bawat anak niya. O di ba't gano'n ang pagmamahal ng Diyos sa atin? Ang sabi sa ating unang pagbasa, wala siyang itinatangi. Mahal niya ako, mahal ka niya, mahal ka niya. Pero in such a way na 100% pa rin pagmamahal ang sa atin, each of us, ay ibinibigay niya. And the mother's love, sabi nga'y divided, but it's always whole. Kasi madalas nadudurog ang kaniyang puso. Pero nananatiling buo. In what way? Dinudurog ang puso ng ina sa pamamagitan ng maraming mga responsibilidad na nakaatang sa kanya. Nandong nagluluto, maglalaba, mag-uurong, magpapalansya, aasikasuhin ng asawa, ang mga anak niya. Yung hirap na dinanas at dinaranas ng mga ina, lalo pa kung ang responsibilidad ay nakaatang sa kanila lang talaga. Kaya, mga mister ha, wag masyadong malaki ulo na sasabihin, ako ang nagbibigay ng pera sa inyo, ako ang nagbabanat ng buto. Men, kung isa-isahin natin at susweldohan natin ang ginagawa ng mga nanay natin, baka marami sa kanila ang noon pa'y iyayamanin na. At kung minsan, kumpara sa mister, ang mga misis talaga, para sa mga anak, ang mas pagod talaga. Oo, tama. Minsan mainit ang ulo. Oo, minsan nagre-reklamo. Tao lang din naman, napapagod din yan. Dumadaing lang, pero hindi ibig sabihin, sumusuko na ang mga yan. Dumadaing lang sa atin. Kesa naman sa iba pang tao, sabihin, hayaan na. Pagpasensyahan na natin. Besides, pagkatapos naman ng lahat, pagkatapos ng kanyang bunganga ay maging parang machine gun, pagkatapos maging parang rally yun ng mga yan, kakaatungal. Mrs. uli yan, na uliran. Nanay uli yan. Dumadaing lang, pero hindi ka naman sinusukuan. At mas mahalaga yan. Consequently, nadudurog ang puso ng ina kapag hindi siya nire-respeto ng anak niya. Pinagdadabugan, inuutusan, hindi sinusunod. Parang walang narinig ang anak. O kaya, binabastos. Pagtanda, hindi na pinahalagahan. Nagpapasapasahan pa kung sino ang mag-aalaga. Dinudurog ang puso nila, pero kakayanin nila. Ang hindi nila kakayanin na ito, kapag nakikita nilang ang kanilang mga anak ay sinisira ang buhay ng mga ito. Dinudurog ng mga yan ang puso ng isang ina. Bakit? Kasi ang iuna niyang naiisip. Sabi nga nung isang nanay na na-interview ko, Father, paano pag namatay ako? Paano pag nauna ako? Sino ang magtsatsaga sa anak ko? Paano ba yan pag mabago? Kasama na rin po dito ang mga anak na dapat bigyan ng atensyon. Mga anak na may kapansanan, special child. Tapos si nanay lang talaga ang nag-aalaga. Nandiyan ang anak na hindi sinusuwerte sa asawa. Nandiyan ang anak na umaasa lamang talaga sa kanila. Kapatid, yan ang hindi carry ng isang ina. Hindi nga ba't sinasabi natin, nasasanay tayo?
na ang anak ang naglilibing sa magulang. Hindi ang magulang ang naglilibing sa anak. Pero sa dinami-dami ng mga nanay na na-interview ko, abay mas nanaisin pa raw nila na sila ang maglibing sa kanilang anak sapagkat hindi matitiis ng isang ulirang magulang, lalo tigit ng isang ina, ang iwanang nag-iisa at naghihirap, nagdurusa ang anak niya. So please, makita po ninyo very revealing sa akin yun, na ang dudurog pala talaga sa puso ng ina, not so much yung concerning para sa kanya, kundi yung para pa rin sa anak niya. Alalaong baga okay lang na masira siya, basta masigurado niyang buo ang anak niya. O hindi ba ganun ang pagmamahal ng Diyos sa atin? Willing to accept any suffering upang maiayos lamang ang buhay natin. O di ba kaya nga ekspresyon ng isang ulirang ina, matatapos lang ang aking pagiging ina kapag nagpantay na ang aking mga paa. Kaya ang trabaho ng isang ina ang siyang pinakamatagal at pinakamahirap sa trabaho sa buong mundo. Mas mahirap yan sa pagiging may bahay, ang pagiging ina ng tahanan. Pero, sabi ko nga sa teaser ko, ito ang uulit-ulitin. Ito ang gugustuhin ulit-ulitin ng isang ina. Ayun nga asawa either sa makabilang buhay o sa makabilang bahay. Ulitin mo pa? Yung iba umuulit. Pero hanggang isa. Pero kukunti lang yan. Ang sabi nga natin bakit ka kukuha ng bato at muli mong ipupukpok sa ulo mo? Ang pag-aasawa, madalang inuulit. Pero, ang anak, Nanganak ka na, nasaktan ka. nag-aanak ka uli, di ba? Kung ilan pa. Nag-alaga ka na, nasaktan ka, mag-aalaga ka uli, kahit pa ulit-ulit kang masaktan. Ganun ang ina. Hindi dahil sa siya ay bobo o hangal, hindi dahil sa siya ay banal, kundi talagang ang nanay ay tunay magmahal. Bilib na kayo sa pagmamahal ng nanay ninyo? Ito ang sasabihin ko sa inyo. Malimot man kayo ng nanay ninyong yan. Kung may chance man malimot kayo ng mga nanay ninyong yan, hindi ko kayo kalilimutan. Sa ibang level ang pagmamahal ng Diyos, higit pa sa pagmamahal ng ating mga ina. Yan sana ang ating panghawakan, anuman ngayon ang ating nararasang problema.